Nila hindi daw, pero nakikita naman ng mga tao, natin lahat na hindi totoo mga sinasabi niya. So, step down ka, wala kang credibility na. Wala na siyang moral ascendancy. Wala siyang moral right sa pwesto as secretary. Ano bang nangyayari sa anak niya, di ba? I-expose din niya. Kasi baka daw, sabi ng tao, may wrong middleman din dyan. At yung pag nakita yung middleman, baka daw mayroon ding mastermind. At sabi ng tao, ha, na baka siya yung mastermind. Baka siya yung mastermind. Siya ang gagamit ng, ano yun, cash ba yan? Kosh? Kosh? Yung Mariwana, yung MJ. Kosh. Kosh. oh, kosh. Dahil alam ng mga kababayan namin dito kung anong ginagawa niya noon. Nung marami pang mariwana dito, nung naglayas yan, si Secretary Boeing, ang ginagawa niya, hindi magmariwana dito sa amin, Cordillera. Kaya sabi nila, baka sa kanya nga yung kosh na kaso ngayon nung anak niya. Baka lang daw, sabi ng taong bayan. taong bayan na nagtatanong, yun ako, magandang tema yan. Ikaw ang nagre-represent sa lahat maraming tao. Sige. Lagi mo silang dadalhin. Okay. Ito na nila to eh. Oo. Na ito. Ako na lang ang tatayo para sa taong bayan para marinig nila mismo. Frank. Bago ang lahat, gusto siyempre yung batiin ng kabuuan ng SMNI, si Pastor uh, Kibuloy, lalong-lalo na. At siyempre ang mga nanunood at nakikinig sa ating mga taong bayan na pinaka-interesado dito sa mga nangyayari ngayon. Ang rason talaga kaya ako pumarap na naman sa media ay dahil sa mga tao ko, pinagplaplanuhan na namang birahin. Ibig kong sabihin, wala na nga kami sa Bukor. Gusto na naman nilang ewan ko kung anong gustong gawin na naman sa mga tao ko. Kakasuhan lahat. Kasuhan na lahat. Ah, ibig kong sabihin, kasuhan na ako ng lahat. Huwag lang mga tao ko. Dahil kawawa naman sila, di ba? Eh hindi. Gusto nila kasuhan lahat para sa kanila huhulihin yung isa. O, oh, akin ka. Hindi ko itutuloy yung kaso mo. Pero mag, ah, to, itong gawin mo ito, ah, gawin mo ito. Ah. Ganon naman ginawa nila sa mga PDL ah, na kinuha nila ng mga NBI kuno. Hindi kuno yung NBI. NBI totoo, pero yung mga PDL na witnesses kuno dito sa Persilapid. Kalukuan eh. Di ba? Hay nako. Sabi pa, nagtatago daw ako. Kaya ito, kinuha, inano ko lang ito as guide ko. Sa mga maraming katanungan ng taong bayan. Nagtatago daw ako. Hindi naman ako nagtatago. Umiiwas ako. Siyempre, wala na akong security. Baril ko. Ewan ko kung baka. Wala na rin. Kinuha siyempre. May personal ako. Iwas ka eh. Nakikita mo nang may kalaban. Gusto mo, lumitaw pa. Ano ka? Superman? Comics? Kalukuan, di ba? Kaya itong sinasabi nito sa ano naman. Didi. Patungkol pa rin dito sa yun nga nangyari according sa... Oo. Ay, yeah, sinasabi nitong si Secretary Boeing na nung September 9 daw ay galit na galit ako dahil sa pumunta itong si late Percy Lapid sa tinitirhan ko doon na kumukuha ng video. Hindi totoo na galit na galit ako doon. Mayroon akong witnesses. Si Asik Chaklag, yung EA ko na si Philip Miguel, yung nurse namin, tatlo, ang dami kong witness na hindi ako galit na galit. Kaya hindi ako umatin doon dahil pinagpahinga ako ni Asik Chaklag. Ang sabi niya, Bok, pahinga ka na. Ako na lang ang bahala. So, siya ang humarap doon. At ha, hindi ko nakita pa yun. Sinasabi niyang September 9, kalukuhan yun. Sino mismo si SOJ? Sasabihin ko sa taong bayan, totoo rin yung sinasabi yung sino siya. Bakit? Hindi naman totoo yun eh. Ito ang preba ko. Sa sinasabing dahilan ng pagkamatay niya? Kung makukuha niyo ito, ito ay message ko, private message ko kay SOJ Boeing sa smart niya. At nakalagay doon yung video nitong late Percy Lapid na pinorward ko sa kanya. Yan yung sinasabi nilang kinagagalit ko daw kay Persilapid, kaya ako daw pinapatay daw. Pinorward ko sa kanya yan, September 7. September 7. Bakit ko pinorward? Ha? Para sana bigyan ako ng payo. Kung magkaroon ako ng legal, uh, ano, pwede akong magkasampa ng kaso, ganun. Pero, tahimik siya. Wala siyang sagot kung nakukuha nyo. Nakuha nyo? Di ba? Wala siyang sagot. So, <clears throat> wala siyang sagot dyan. Pinoward ko yan. Ano yan? Ipo-forward ko kay SOJ para SOJ, patayin mo yan. Ganun ba yun? Hindi, yun ang pinupunto nila eh. Pinoward itong video para ipapatay itong si Light para si Lapid. Ipapapatay ko siya kay SOJ. Ngayon, magkasabay din na mayroon kaming group sa PNP ay class 96. pinoward ko rin 'yan. Kasama si General Sermonya sa member non, mga governors, mga politicians, mga yosek ng iba't ibang sangay ng gobyerno. At sinabi nila, ito Bok, ang gagaw gagawin mo, procedure, ah, ang daming sinasabing mahahabang procedure, ipa-blatter mo 'yan sa nearest police station, ang haba. Pero siyempre, kinonsider ko lahat 'yung payo nila. Andito rin O, oh, ito. Marami rin. Payo sa akin naman, classmate ko. Kung nakuha nyo na, sige, saka na lang. Basta ito, mayroon dito. Lahat ng evidences ko, andito. Ngayon, sapat na yung ano sa akin ng bali tatlong classmate ko sa gusto nilang gawin ko legal po ano, pagkaso ko daw. Pero sabi ko, matagal na ano yan. Kasi nung i-review ko ng i-review yung video na yon wala naman palang kwenta. Kasi yung mga nakalagay doon, ay hindi ko naman kotse nga. Yung iba kotse ko, yung bukor, general naman ako. Hang elementary, nagtatrabaho na kaming mga igurot. Wala ba kaming karapatan magkaroon ng pera? Ha? Parang gusto kong magmura eh. Sino ka, is OJ? Mag-step down ka, yan ng challenge ko. Wala ka na daw credibility. Wala ka ng moral ascendancy sa pwesto mo. Bakit? Sabi nila. Bakit? Dahil sa anak mo. Nasaan na? Press mo rin. Ang sabi ng mga tao, baka daw nga may lumitaw na middleman din dyan sa kaso ng anak mo. At baka mayroon ding mastermind sa anak mo. At sabi ng taong bayan, baka ikaw daw yung mastermind nagpag i import ng marijuana. Dahil alam ng mga kababayan namin, nung lumayas ka dito, ano ang ginagawa mo? Di ba gumagamit ka ng marijuana? Is boing buhing rimulya. Kaya challenge daw, bumabaka ka na. Kasi ako rin, target ninyo ng grupo mo, ha? Ah, Bucor, para kontrolin nyo yung drug lords doon. Bakit? Dalawang, nasa PD, ano? Witness Protection Program, Pangalan? Si PDL I Igel ano? Igelberto Durano. Saka si PDL Nonilo Arile pinapaayos mo para i-release. Pero noon ako, makakita lang ako may napaprocess dito sa mga PDL na binubugbog ko, mga tauhan ko. Ikaw, pinaparilis mo. Step down. Wala ka ng credibility. Disgrace ka sa DOJ. Ginagamit mo ang DOJ para sumikat ka, no? para sa 2025. Kawawa naman ng DOJ, Mr. Secretary. Yan ang sinasabi ng taong bayan. Talukuhan lahat kong ginagawa nyo. DJ, bakit nyo po pinakita yung video kay Mr. Sushi? Bus siya eh. Kung ang noong nangyayari sa akin, tinurungin ko talaga siyang busko. Sabi niya, para kami magkapatid eh. E di ano, sir, kung baga, kahit wala kang sinasabi, forward mo. Dapat nag-ano to? Sir, ito nga sana, ano, ano bang dapat kong gawin dito? Pwede ko bang kasuhan ito, sir? Wala eh. Tapos sasabihin niya, galit na galit ako. Ngayon, nagkaru, nagparu, ano, ano ko, kung sino yung kumuha nitong video na yun. Tasabihin niya, si Percy Lapid. Hindi ako mananiniwaling si Percy Lapid yun. Kasi may dalawang unidentified vehicle doon na hindi naman taga doon sa subdivision na yun. Mayroon akong inutusan mag-imbestiga. Tapos, lumilitaw na yung sasakyan na yon ay connected si Secretary Boeing Rimulya. Noon pa lang yun. So, nakikita mo ang setup? Gusto nila akong palitan nitong katapang way back to uh, August. Alam na pala niya yan. Binibigyan ko siya sana ng ano resignation ko ayaw naman niya. Kaya yan ang sabi ng mga taong bayan. Step down, Mr. Secretary dahil wala na kayong credibility. Alam ng tao yan kung anong ginagawa nyo, kino-condition nyo ang isip ng tao para ituro ako, ako, ako. Gawain bayan yan ng Secretary of Justice? Samantalang yung anak mo, ang daming comment ng mga tao. As Secretary of Justice, kapag nang-involve yung anak mo, dapat step down ka eh, eh hindi eh. Di ba? Kaya sinasabi ng taong bayan din, Pumunta ka daw diyan o kaya tinanggap mo yung DOD para umingay ka, lumaki ka, pangalan mo sa 2025 dahil hindi mo kailangan ng pera. Gusto mo lang tumaas ang pangalan mo. Dahil sabi ng taong bayan din, sufficient na daw yung pera mo nung binenta mo yung Island Cove mo na ginagamit ngayon ng POGO operator ng mga Chinese. So sabi ng taong bayan, maraming pera yan. Kailangan lang niya exposure para sa 2025. So, sino ngayon ang credibility para sa DOJ, secretary? Sana mapalitan ito. Yun ang sigaw ng taong bayan. At ako, pa I will take this opportunity rin na i-correct, itama ko yung nakaraan dahil out of frustration ko, sabi ko, lalaban ako sa gobyernong ito. Kalukuhan yun. Sino ba naman ako para lumaban sa gobyerno? Sabi ko nga, malit ako. Kakagat, oo, pero hindi sa gobyerno. Sa mga sindikato. Eh bakit niya prinaprasa? Sabi ko nga yung dalawang nasa witness protection. Ano ka protect? Protector ka ng mga drug lords? uh, Secretary of Justice, Boying Remulla, pinaprocess mo dalawang WPP para umalis. Ngayon gusto mo pang paimbestigaan na naman yung mga namatay sa COVID. Tapos nang usapan yun, gusto mo na naman ilabas yun. Tapos itong NBI na ginagamit mo ngayon, kayong mga ginagamit na tao sa NBI, huwag niyong Sirain ang pangalan ng National Bureau of Investigation. Tayo, tao na mamatay. Pero ang NBI na, or na pangalan, organization, matitira. Ang DOJ, matitira. Come and go, ang sekretary. Huwag niyong gamitin na stepping stone yung DOJ para sa inyong sariling ambisyon. Kayo rin nasa NBI perso personnel. Huwag niyong gamitin ng NBI para gumanti sa akin dahil kayo galit sa akin. At ito, sasabihin ko sa PNP, mga polis, pinagtanggol ko lang kayo kaya galit ang NBI sa akin. Ang NCRP na gusto nilang kasuhan noon, pinagtanggol ko yan. Bakit? Walang katapusan na pagdig up nila mga documents daw na wala naman kasi binigyan na namin, kulang pa. Walang katapusan sa ako. Nagalit ako pinagtanggol ko ang, ang pulis. Ngayon parang pati pulis inaano na sa akin para ewan ko, kalaban ko ba? Hindi naman eh. Pero hindi alam ng pulis pinagtanggol ko kayo. Alam ng mga nakarang chief PNP noon. Kita niyo yung video sinasabi? Yun ang dahilan daw ng pagkamatay nakakatawa. Papatayin yung tao. Dahil lang dun sa walang kwenta. Hindi naman sa akin. Hmm. Ito pa pala. Mayroon pa. Mayroon order itong si Secretary of Justice na kunin ng NBI itong PDL na nasa witness protection program sa ISAP at kinuha nga ng NBI. Wala ngayon. At ang ganman ay related or connected itong German Aguho dito sa Bilyamor na namatay at dito sa kaibigang Escorial. Sila ang involved sa pagkamatay ng isang judge sa Tagaytay, Cavite galit ang mga nasa WPP sa akin. Kung totoong akong nagpapatay, uutusan ko yung galit sa akin. Nakita mo, Escorial, kaibigan niya daw si Villamor na namat namatay naman. Di ba, ni Escorial yun? Tapos tauhan sila, sila, ni German Aguho na nasa Witness Protection Program na galit na galit mga yan. Gustong gusto akong patayin. Yan ba ang mga utusan ko? kalukuan lahat. Yan lahat ay tanong din ng taong bayan. Kaya ako lumitaw ngayon. Yun lang masasabi ko at maraming salamat kay Pastor Kibuloy at sa kabuuan ng SMNI. Hindi <tong> Hindi ko na itatakil yon dahil alam ko naman yung kagaguhan. Wala na kami doon, biglang mayroon. Anong sasabihin noon? Huwag nyo so, nang tayo yun sa akin, walang pentang bagay kasi alam naman natin at alam ko sa sarili ko mismo yun. Wala na kami lahat doon, biglang mayroon. Yan, kagagawan ni Katapang yan at sa kanya yung heya na sinasabi kong si Angelina Lumba Bautista na Sila nagsama-sama yan. Kasama pala si Boying Remulya. Nagsusumbong ang anak. Kung tao, tao niya ako, nagsusumbong ako. Inano ko yung video, ayaw nga sumagot. Yun pala, sila na lang din pala nag-usap-usap. Si Ryan ako. Pa nakita mo ang exposure ngayon ni Secretary Mulya. Ang laki. Ha? Para sa 2025. Hindi daw niya kailangan pera. Eh. Binintan yung island ko para sa Pugo. Tapos. Ang mga nangyayari sa Bukor, gawin nilang lahat. Yalan ng taong bayan. Hindi totoo yun. At alam ko sa sarili ko. Para malaman din lang din ang tao ano ang pinakapunot dulo kung bakit uh, ganito ang ginagawa sa Bukor? Suspetsya ko dyan. Eh mga sindikato. Narcopolitics. Noon pa man yan eh. WPP eh. Umiiyak ayaw pumunta sa ayaw pumunta sa akin. Ito nangyari. Inutusan kami ni Secretary of Justice. Bantag kunin mo yung nasa WPP. Yes, sir. Kinabukasan, huwag mo palang kunin. Yes, sir. Bantag kunin mo. Huwag mo kunin na naman. Yes, sir. Ano nangyayari? Tapos papaayos niya yung dasa, dalawang WPP para i-release. Sino ako para kumuntra sa Secretary of Justice? Sabi ko sa mga tao ko, kahit masamang loob ko, sabi ko, tignan nyo, baka pwede yan. Anong magagawa ko? Sige, tignan nyo nga, kung pwede. Utos ng Secretary, release yung nasa WPP. Drug lords yung dalawang yun. Labag sa loob ko yun. Pero anong magagawa ko? Ay di yun. Biray na ko ngayon. Magmula pala noon, nagpapaalam ako. Sir, mag-tender na ako ng resignation, wag kasi bibirain pa kita. Yun. Si Boeing, si Boeing na lang. Wag na nating i-ano yung appeal niya kasi marami namang apelyido siya. Ibang tao, kawawa naman. Si Boeing na lang, Secretary Boeing. Gige lang natin na ikaw ang isa sa talaga namang bumago sa ating Bureau of Corrections. Ano tingin mong magiging kaligayan ng grupo sa nangyayaring na sistema ngayon? Eh nakita mo nga, sabi ko, ipapinaparelease na niya dalawang WPP, mga dalawang drug lords. Nasaan ngayon yung German uh, aguho na pumatay sa judge involved in sa drugs? Pinakuha niya sa NBI. Yun ang mga tao, mga lapid ano, Atensyon, Lapid family. Yung pumatay po kay Percy Lapid ay tauhan nitong Aguho na kinuha, pinakuha ni Boeing, Secretary Boeing sa NBI. Anong patuloy niya sa buhay? Tauhan niya daw yung ano, pumatay na si Escorial at si Villamor na kaibigan niya. Tauhan nitong si Aguho. Kikita niyo yung connection? Ito ba? Pag-uutusan ko ba ito? Napakaano ko naman. Yung bobo. Bobo times million times. <laughs> Wala na. Ano pa, Frank? Saka hindi, jigsaw, lang alam din malaman. Paano may tutuloy ang uh, ganitong kinakaharap niya? Siyempre, marami rin yung tatanong kung natatakot din ko mangyari sa EDG. At maraming message. Ipagpaano na lang natin dyan. Ang kapalaran natin, ipagpasadyos natin, pero tawang gawa, gumawa rin tayo. At tignan natin ano ang kahinatnan. Magtiwala tayo sa Diyos, pero tayo ang dapat gumawa. Ibig sabihin, sumaksyon ka. So, wala akong choice kundi humarap sa media na sinasabi face it, like a man, parang tuloy, wala naman akong ano, wala naman akong warrant of arrest pa. Sasabihin, so surrender, wala nga eh, pinag-vacation pinag, uh, ninyo ako ng three months, tapos sasabihin nyo, nag na ako. boing naman. Wala kang kwentang sekretary, step down ka na, mawalang galang. Huwag mong sirain ang magandang pangalan ng Department of Justice, pati ng NBI. Did you make a mga detail, sa ating mga... Uh, kung if ever magkaroon ka ng warrant pa, of arrest, susuko ka ba, did Sa ano sa palagay mo? Hindi ko nasasagutin yan. Pero hindi ako para sa lumaban sa gobyernong ito. Dahil alam ko, sabi nga nung ni Secretary Boeing yung namatay daw, eh, dying declaration. Eh, sasabihin ko rin, baka ito na rin yung dying declaration ko. Baka patayin na rin ako. At sino papatay sa akin? Baka si mga sindikato. Sino mga sindikato? Nagla na ano? Nagsisibalik na ang sindikato. Maniwala ko sinabi ko. Okay lang, yun na. Thank you very much Frank.